Ngayon guys, ituturo po ko sa inyo, may ituturo po ko sa inyo kung paano palakasin ang data. Ang iba po guys, gumagamit ng globe. Ito po guys ay globe user lang na ituturo ko sa inyo. So step by step po niya guys ay ito. Basta ito. So, at sana guys, katulong po ko sa inyo sa gumamit ng globe users dyan. At sana mag-subscribe na rin kayo sa YouTube ko, sa channel ko, kasi ituturo ko po sa inyo lahat. At hindi lang po yan sa group users, meron po rin sa smart users guys, or talk in text. So, ito guys, ituturo ko sa inyo is group users lang. At maganda siya at mamangha talaga kayo kasi lumalakas ang data niyo. Kahit sa bahay lang kayo o sa ilalim kayo ng building, basta i-try niyo guys. At walang masama sa pag-try nyo. So, ito po guys, ituturo ko sa inyo lahat kung paano. Bye bye. So guys, i-check natin ang all network data ko. So, punta sa settings. Tapos, kung dual SIM kayo at kung dito, kasama lang po sa dual SIM ang mobile network. So, i-click mo lang yan. Tapos, ang group ko is SIM 1. So, i-click natin ang SIM 1. So, edit SIM, SIM card. Kung natin ang gagawin lahat guys, ang gagawin lang natin is access point name. So, ito po siya guys, Globe Internet Postpaid, my Globe Internet Prepaid. So, ito po guys ang all dito sa rita sa Globe. So, i-check natin guys kung paano kalakas ito. So, ang ginagamit ko guys na ang speed test is 30 mark. Hindi ko alam kung madalang review ito sa iba kasi mobile paper license ako, so hindi ko alam kung meron sa inyo ito. So speed test na natin guys, so call test, speed test, and drive test. So guys, nandito pa ako sa APAS ID Park, so i-click natin full test po guys ang ginamit ko. So test. So, sa labas kayo, outdoor, sa car kayo, car, and train is train. So, nasa loob po ako ng bahay guys, so indoor po ang lalo ko. So, click natin. Download. So, 0.86 lang po ang Mbps ang download. Okay guys. Ang upload is 0.23 Mbps sa streaming YouTube. Ito po, i-check ko yan Google Chrome. So, ito po lahat guys ang result niya. So, download is 98 ms, upload is 0.86. So, details, so dito tayo punta sa dito lang natin sa explanation. Ito po. So, ito guys lahat, download is 0.9 mbps, upload is 0.86 mbps, streaming is beta video did not play entirely. So, average time to load ang images is 3.83 seconds. So guys, ituro ko sa inyo, nakasin po natin ito ang data po guys sa globe. So guys, ituro ko sa inyo kung paano. Ito lang po guys, ituturo ko sa inyo. Ito pala guys, kasi bagong ligo po ako na tinadaray ko yung buhok ko. So, ito lang po guys, ituturo ko sa inyo ang step by step kung paano gagawin. So, ngayon guys, i-delete natin yung lahat ng old network ko. So, ito guys, punta tayo sa settings, tapos dual SIM ang mobile network. So, naka-dual SIM network dyan at mobile network. So, sa dual SIM,
may dual SIM siya. Kapag mobile network lang is one SIM na siya po siya. So i-click mo yung dual and mobile network. So ito po guys, ang look ko is sa SIM 1. Tapos makita nyo guys, access point name. So ito po guys, i-click natin. So ito po guys, ang ginamit ko, mag-login, internet postpaid at mag-login natin prepaid. So ang gagawin natin po guys is i-delete po ito lahat. Delete. So ang step niya guys is gawa tayo ng new API guys. So ito po guys ang bago natin API na i-input sa kanyang new API right. So ito po guys ang dapat yung gawin, at ito po ay gamitin nyo guys para lakas natin ang yung data. Ito po guys ang gamitin natin para pang set up sa new API natin. So yung user should buy is gawa-gawa ko lang. So pwede kayong gumawa na kahit anong pangalan. So yun guys, makita ko sa inyo kung paano. Gawa rin ng kahit anong din guys. Click name. So akin is ito po guys, ang API niya is static. Sundin nyo lang ito guys. Username niya is smart name. Password is 1050 899. So sa baba po guys, huwag nyo lang galawin at click nyo lang done. Ito guys, tingnan natin kung hindi magana ba ito. Guys, gumagana po siya ng bagong API natin. So check natin guys sa speed test. as DJ. So ito guys, points niya. So 650 points. So sa download niya is 124 Mbps and upload is 110 Mbps. So i-click natin ang explanation guys. So ito na po 1.2 and 1.1. So back natin. If nakatulong po ko sa inyo, huwag po niyong kalimutan na mag-click ng subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong tutorial guys. At salamat sa pag-visit sa channel ko.